So, Mama. mga kemers, another video, another mukbang na naman tayo. And for today's video guys, ang inihanda ko at ang ating pagsasaluhan ay sisi kapampangan versus dinakdakan. And meron tayo ditong rice and syempre water lang tayo. Inom muna tayo. Kasi nag-food trip kami guys, super daming soft drinks ako nainom. Kaya ngayon, water lang tayo. Wala tayong kakulab and solo mukbang lang natin. Kaya ano pa hinintay natin na i-bless natin yung food outcome. Nakapaghugas na tayo ng kamay and let's eat. So bago po tayo mag-unang subo ay gusto ko muna po magpasalamat sa nagbigay blessing sa ating last premiere. Ang ating 6 times fried chicken. Sina ICM po and si CC Queen Natsu. Sila po ay may mga YouTube channel. Suportahan din po natin. And once again, maraming salamat sa pag-extend ng inyong blessings. Ayan. Nang subo na tayo guys. Super gutom na. And shoutout pala kay Tita Bebe. Ngayon siya yung nagluto nito guys. Ang unang subo ay para sa inyong mga kayamers, solid supporters. Andiyan sa premiere. Kain po tayo. Sarap. Sisig muna tayo guys. Pero sa sisig guys, mas sanay ako sa may mayo. At So by the way pala, ang food natin ay request po ni Neri Nako. Ayan, ito na po yung request mong pagkain ate. Ate Neri. So kain po tayo. Hindi ko na makalimutan guys. Dito tayo sa dinakdakan. Kamayin ko na lang ha. Ako lang na makakain ito. Kaya ano mas bet no? Ako mas bet ko yung sisig na kainin. Pero masarap yung dinakdakan. Mama. Mukhang kukulangin yung rice natin. Sa ganito kasi talaga mapapadami ka ng rice eh. Just maanghang pa. Ang anghang niya guys. Pag nagsisisi kami guys, usually talaga may tokwa to tsaka mayonnaise. Sarap. Naalis ko na ibang sili guys.
Super anghang na niya. Alisin ko muna yung sili guys para tuloy-tuloy na tayo. Ayun, thank you, Lord. Thank you, Lord. Anghang. Oh. Meron tayong kanin guys. Ang anghang. So papakin natin to guys. Sarap. Ang anghang guys. Itong dalawa na to, masarap ipang pulutan to guys. So, ubos na natin yung sisig natin. Dinakdakan na lang guys. Wala tayong kanin.
So, yun guys, kumuha ko ng konting kanin. Ay, thank you Lord. Para makain natin tong dinakdakan guys. Ay, thank you Lord. Thank you Lord God. Sarap. Grabe. Busog. Thank you Lord God. Grabe guys, super busog ako. Super na-enjoy ko tong pagkain natin. And yung ni-request ni Ate Neri na ako. Ayan. So ayan guys, di ko na naubos yung dinakdakan kasi super busog, super enjoy, at super satisfied na ako sa kinain ko guys. Ay, thank you Lord. And I hope po nagustuhan din ni Neri na ako manimtim itong ni-request po niyang pagkain sa atin, ang dinakdakan and sisig. Ayan. Sana po nagustuhan niyo ang ating mukbang video, and sa lahat po na adjust sa premiere, sana nag-enjoy din kayo. So guys, lilinisin ko lang to and magpapaalam na tayo sa isa't isa. In 1, 2, 3. Nakapaglinis na tayo ng pinagkainan, nakapaghugas na tayo ng kamay, and ready na tayo mag-bye-bye sa isa't isa. Pero bago po ang lahat, gusto po namin magpasalamat sa lahat po ng nagbigay tulong at sa tutulong pa po sa aming Christmas project. Andyan po sila sa screen. Maraming salamat po sa suporta. And sa lahat po ng nais po pong tumulong, andyan po sa screen guys yung details ng pagsasendan po ng ating tulong sa aming Christmas project. Mas maraming tutulong po, mas marami tayong mapapaligaya sa darating na Kapaskuhan. Siyempre po may love shoutout po sa kasama ko dito sa Christmas project na to. Diyan po ang Gypsy and Rage, Jokbin po, si Fernan Constantino, and si John Aldrin Cases. Ayan. Sa lahat po ng mga Pilipino mukbangers, mabuhay po tayong lahat. Once again po, ang aming Christmas project ay munting handog para sa ating mga nangangailangan na kababayan sa darating, para kahit papano po mapasaya, paligaya natin sila sa darating na Kapaskuhan. So, inaasahan pa po namin ang patuloy niyong pagtulong sa aming Christmas project. Maraming salamat po. Siyempre po, huwag natin kalimutang suportahan ang aming Sevillas Farm Loyalty members na si Remis TV Watkins. Please po, supportahan po natin siya. Andyan po sa screen ng kanyang channel and nasa description box. Ang ating mga Sevillas Gold and Sevillas Love. Lahat po ng aming mga members ay nasa baba lamang po ng description box namin. Nasa baba lamang po ng aming video. Please po, bisitahin at supportahan din po natin sila. Maraming salamat. And sa Team Matibay po yan, maraming salamat. Christine Cesar Lugawa, Brenny Lagangay, ayan, maraming salamat. Nancy Suson, Sheila Almendras, Jessie Pastrana, Ma'am Shi Liza, and Fernan Constantino. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa mga Filipino mukbangers and ASMR artists. And syempre po, andyan din po sina Jason Laksamana, Norte Vicilio, Stella Batusin, si Senior Maymay, ayan, maraming salamat. And kay Maris de la Cruz, to God be the glory sa inyo po. Super salamat sa solid na suporta. And sa lahat po ng mga nagsishare at walang sawang nagsishare pa po ng aming mga video, maraming salamat. God bless po sa mga channel natin. And sa lahat po ng adjust sa premiere na tumututok, mga Pilipino mukbangers man, mga pa-vloggers, maraming salamat po. Live streamer. Ayan, thank you so much sa suporta sa aming channel. And sa nag-request po ng ating food na si Ate Neri na ako manimtim, maraming salamat po, and I hope po na-enjoy nyo to. And syempre po, huwag natin kalimutan si Maria Chance Vlog, Supersonic Sander, and si Mukbang Queen. Suportahan din po natin sila. And ang aking mga ka-team Baliw Mukbangers. Ayan. Maraming salamat. Kaya kung nagustuhan nyo po ang aming video, please like, comment, and share. And kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please subscribe and hit natin yung bell button para maging mas updated po kayo sa mga i-upload pa naming mga videos. Spread the love, spread the positivity, and to God be the glory. I love you all guys. See you on our next mukbang vlog. Bye-bye.